Matapos ang 50 years of service, it's the end of the line. Ilang henerasyon din ang kabataan ang hinulma ko. At the very least, sinubukan kong ihulma patungo sa magandang kinabukasan. Ang tawag ng karamihan sa akin ay Mang Tony. School janitor for 50 years. Ilang kabataan na din ang pinigilan kong mag-cutting class. Pinigilan kong magyosi, inawat ko sa away. Ilang henerasyon din ng kabataan ang dumaan sa mga mata ko hanggang sa ngayon mga sikat na silang vlogger, attorney, may iba doktor, yung iba naman, nakita ko pa sa parehong eskwelahan na pinapasukan ko bilang guro. Nakakatuwa na nakakalungkot ang magbalik tanaw. Nakakalungkot kasi naging tahanan ko na ang eskwelahan. Di man ako nakatapos, madami akong natutunan dito. Kabisado ko ang bawat sulok nito, natunghayan ko ang papalit-palit na administrasyon nito. Pero sa kabilang banda, masaya ako. Makakapiling ko na ang pamilya ko. Di ko nakakailanganin gumising ng maaga at umuwing pagod. Makakanood na ako ng telebisyon at makakakain ng 3 beses sa luto ng aking anak at ng aking asawa. At ang pinakapaborito ko, makakasama na ng mga apo ko, si Lolo. Ito ang maganda na klase ng pagtatapos sa akin. Ang makasama silang hanggang sa panahon na tunay ng hangganan ng aking buhay. My love, one of the beautiful thing about end of the line is knowing that nagtapos yung karera mo sa propesyon na pinili mo, propesyon na ginalawan mo, na naging epektibo ka, that you have changed or you have helped change a lot of lives. Hindi man lahat sila na nakasalamuha mo, hindi man lahat sila na alam mo yun, ang tawag doon? yung nakasalubungan mo, yun. Hindi man lahat ng nakasalubungan mo sa buhay, matatandaan yung pangalan mo. Pero whatever you did for them, they will always remember. You might be that memory na nameless, pero what you did will always live on. Imagine sa buhay ni Mang Tony, ilang estudyante yung dumaan sa kanya na pinigilan niyang mag-cutting class, na pinigilan niyang magbisyo, na inawat niya yung away. Ilang mga new students yung tinulungan niyang hanapin kung saan yung examination room, saan yung teacher's room, saan yung papuntang principal's office. Ilan sa mga estudyanteng alam niyang naging sikat sa eskwelahan niya yung naging successful na ngayon. Isang attorney, doktor, yung iba daw naging vlogger, yung iba naging guru pa, nakasalamuha niya pa, nakasama niya pa sa ilalim ng bubong ng iisang propesyon. Imagine the pride in their face, those people that we normally do not greet, we normally, alam mo yun, just pass by. Pero sila natatandaan nila tayo. They are the people na nameless to our memory, pero what they did lives on with us. 'Di ba? Kasi alam ko sa sarili ko, hindi ko matatandaan lahat ng mga utilities na nakilala ko all throughout my life. Nung elementary ako, nung high school ako, nung college ako, hindi ko matatandaan kung sino yung mga nakasalumuha kong utility ng eskwelahan or janitor. Pero I can always remember the things they have done for me. Kaya nga naman nung nagkaroon ako ng trabaho, naging DJ ako, I told myself I have to remember them. Why? Because the little things they do for me is actually big, that led me to where I am today. Kasi kung babalikan ko, short story lang my love, no? Short story lang. Kung babalikan ko, the reason as to why naging DJ ako, it's all because of one security guard. I will never forget. Si Kuya Tabuso.
one of our security guard told me, kasi hindi naman talaga ako mag-a-apply. Mag-a-apply talaga yung kaibigan ko at yung ex ko. Sila lang. Sabi niya sa akin, andito ka na rin lang naman. Magpasa ka na ng resume mo. So, nagpasa ako ng resume ko. Dire-diretso hanggang interview. Then, little did I know. Nung tumatawag na si Nicole Liala sa mga babalik for the interview, sa aming tatlo, ako lang yung tinawagan ni Nicole Liala. Yung dalawa kong kasama, hindi sila nakatanggap ng tawag. And that's all because one security guard, si Kuya Tabuso, asked me to take a chance. Ibigay yung resume ko because who knows, baka ako nga yung matanggap. Nagdilang anghel siya. Ako nga yung natanggap. So imagine all the contributions na meron sila. Sa utak-utak natin, maliit na bagay lang yun. Pero kapag tinignan mo, looking back, they are the reason as to why we are here today. So maybe yung mga batang pinigil before ni Mang Tony magyosi, pinigil before ni Mang Tony mag-cutting class, kung hindi dahil kay Mang Tony, hindi sila makakagraduate. Kung hindi dahil kay Mang Tony, siguro tinuloy-tuloy na nila yung vision nila at humahabol na yung sakit ng katawan nila today. But because Mang Tony intervened, because Mang Tony touched their lives in a very little gesture, he made a difference. And for some people, end of the line will always be sad. For some people, end of the line marks, alam mo yun, yung parang a sad moment in your life. But for Mang Tony, it's a beginning of something better for him. Kasi this time around, yung mga batang inaalagaan niya sa eskwelahan, itutuon niya na lahat ng pagmamahal, lahat ng care, lahat ng pagbabantay sa mga apo na niya. Imagine how happy he is to wake up sa sound ng mga apo niya na niyayaya siya lumabas para bumili ng taho. O kaya naman yung sound ng boses ng anak niya o ng asawa niya na tinatawag na siyang magtanghalian sa tanghali. Kasi syempre pag nasa school ka, wala namang gagawa nun eh. Pupunta si Mang Tony, it's either sa locker room or sa canteen para kainin yung lunch niya. Pero this time around, maririnig niya na yung tawag ng anak niya at ng asawa niya na, "Pa, kain na. Love, kain na." O kaya naman pagdating sa gabi, hindi na siya katulad ng dati na uuwi na matutulog na agad kasi pagod na yung katawan. This time around, pwede na siyang umupo sa sala nila, i-on yung TV at mapuyat hanggat gusto niya. Kasi nasa comfort na siya ng pamilya niya. That is the end of the line for someone like Mang Tony. And it's not bad. Not bad at all. Kasi this time around, he can do what makes him happy. And it's the cycle of life. That's the beauty of some endings that we can never take away from people like Mang Tony. Ako, ganun din yung gusto ko. Na pagdating ko sa end of the line ng career ko, ng karera ko sa buhay, kapag naging stable na ako, kapag naabot ko na yung mga gusto kong abutin in life, kapag nagawa ko na lahat ng responsibilities ko in life, that's the kind of ending I want for myself. Going home sa comfort ng sarili kong bahay, being with someone that I love, and just living the time of my life. For some people, it may not be the ending they see themselves having. Kasi they want more in life. But there are those people na alam na kung ano pa sa mga buhay natin ang simple, yun pa yung pinakamahirap ma-achieve. Yun pa yung pinakamahirap maarok. Yun pa yung parang pinakamahirap makamit. So my love, not all endings can be bad. Not all endings can be a mark of something sad. Let's take it from someone like Mang Tony, who have dedicated his life for 50 years sa isang institusyon, and now they are honoring them by letting him live his life together with their family. At dun mo na lang talaga masasabi, Kabisyo, na sometimes that life is better.
that simple dream is better than any extravagant dream. Why? Kasi yung dream ni Mang Tony na about to come to life, about to come true, is the simple kind of life with a family who loves him. At yun lang naman talaga minsan yung gusto natin in life eh. To belong to a unit. O diba? To belong to a family. To go home with people who treasures you, who loves you, who will take care of you. And that is indeed a life worth living. So congratulations sa iyo, Mang Tony. And after 50 years of service sa eskwelahan, and with all the lives you have touched sa 50 years of service mo, saludo kami sa iyo, Mang Tony. And I hope generations would remember all the good things they were able to witness because of you. Ikaw yung dahilan kung bakit yung mga ibang kabataan of today are exactly where they are now. Always remember that.